Natasha, gusto mo ba ng mani? Plo, thank you pero kasi tinitigyawat kasi ako sa mani. Ganun ba? Ako sa mukha lang eh. Hi, my name is Mr. Pogi and welcome to Mr. Pogi TV. Plo Koon was a Keldor Jedi Master serving as a member of the Jedi High Council during the last years of the Galactic Republic. He frequently undertook dangerous missions. He was the Jedi who found Ahsoka Tano, and from that moment, they shared a special bond. He was among the Jedi who participated in the first Battle of Geonosis. He became a High Jedi General in the Clone Wars and took part in such conflicts as the Battle of Abregado and the Second Battle of Felucia. While he was leading a squadron of ARC-170 starfighters on Cato Neimoidia, he was shot down and killed by his own troops after the Emperor Darth Sidious executed Order 66. Now, here is Plo Koon, the wisest among the members of the Jedi Order, and also he's respected for his level-headed analysis of events and unflappable calm. So napakakalma nitong character na to si Plo Koon, kaya hindi ako nagdalawang isip na bumili nito. Una, sobrang astig ng head sculpt. Ayan o, head sculpt. Yan. Pero uunahin muna natin yung kanyang accessories. So for the accessories, ito lang naman yung sumama sa kanya. We will check out the robe later. So ito. So for the lightsaber of Plo Koon, you can remove it. Yan. So blue, makapal na blue. Para sa akin, mas gusto ko pa rin yung makapal. Sino nga pala yung Jedi dito na? Si Commander Obi-Wan Kenobi is that medyo manipis yung lightsaber niya. Yan. So ito, color light blue. And then for the hilt, yan, so lightsaber hilt. So it's looking awesome. Yan, with the color gold and then the color red and then the black and the silver. So it's all good. Yan, ang ganda ng pagkakagawa dito, no? Yan, panalo. Yan, para sa akin, walang problema yung lightsaber hilt ni Plo Koon. Yan, tapos pag in-attach mo, sobrang dali lang. Ayan. And then for the hilt, yan, check natin later kung meron siyang kakabitan. There. Looking at the head sculpt of Plo Koon, yan, sobrang panalo. Grabe, oh. Details, yung tenga niya. Then may breather siya. So nakita niyo na ba yung tsura ni Plo Koon kapag walang mask, yung breather niya. So ito yung tsura. Ayan. So, parang sagwa, no? Parang mukhang hindi na magsasalita. Pero anyway, ang ganda, grabe, oh. Details. Panalo. Panalo, promise. Ayan, oh. And then also for the back. Yan, yung pagkakulubot. Ayan, oh. Okay na okay, oh. So, hindi ako nagsisi na kumuha ako nito. I believe tataas pa presyo nito. Pero grabe. Hindi lang dahil sa magiging price nito, pero sobrang sulit nitong figure na to. Yan. So, natatanggal ba to? Hindi. So, walang natatanggal dyan. Okay? So, ayan o. So, he comes with the neck. Yung neck niya may sariling joint. Yan. So, kaya medyo limited lang din yung kanyang paggalaw. Pero dito naman, merong side-to-side motion ng neck, ng head niya. So, you can make him look up, make him look down. Yan, if ever. Ganito yung farthest ng pag-look niya sa baba. Okay? Then the rest of the body, yan. So actually yung robe niya, amazingly for the robe, para sa akin, okay na okay yung ginamit nilang robe. Yung texture ng robe. Kasi, yung naalala niyo yung kay Obi-Wan Kenobi, yung General Obi-Wan Kenobi, yung Clone Commander, hindi kasi ganun kaganda. So, medyo parang gusutin siya na manipis na hindi ko maintindihan. Ito naman yung ginamit katulad kay Mace Windu. Diba? So, ang ganda, okay na okay yung kanyang, yung texture.
nung kanyang tela. Pero ito, baka lang maisip ninyo, natanggal kaya to? So hindi, yan o, hindi siya natatanggal. As you can see, nakatahi siya. Hindi siya, sana nga nilagyan na lang ng magnet, no, para natatanggal yung kanyang robe. Pero, looking at this one, pwede mo siyang matanggal. Yan o, pwede mo tanggalin naman. So, gusto nyo ba tanggalin natin? Okay? So, tatanggalin natin. So guys, medyo mahirap tanggalin yung robe niya. Yan. So pagtiyagaan na natin na ganito yung review. So anyway, for the rest of the body niya, so maliban sa robe niya, so annoyingly lang, ito lang yung nakakainis kasi hindi matanggal to. You can actually remove this one and by cutting. You can actually remove the robe by cutting it. Pero ako ayoko sa tanggalin. Pero kung titingnan niyo ang ganda, no? Ang pangit lang dito para sa akin, ito hindi ko nagustuhan. Okay? Though alam ko naman na ganito talaga yung tsura ng robe, pero parang sobrang taas naman kasi nito. Parang sa matangkad na tao to. And pag zoom out natin, so parang sasali siya sa Harry Potter. Sabi nga namin ni MP, parang si Harry Plo Koon. So yan no, ang taas eh. Ang taas ng kanyang So mukha siyang miyembro ng cult eh, di ba? Yan no, natatakpan yung mukha niya. So ang trick dito is iganto nyo lang. Yan. Tapos ganyan nyo lang. Tapos medyo itupi nyo lang yun dito para matrick ninyo. Para makagawa kayo ng ganyan. Ayan, di ba? Hindi na masyado halata na sobrang laki ng robe niya, di ba? So pero technically nakaganto siya. Okay? So if ever tupiin nyo dito, tapos tupiin nyo pa to para at least hindi lang masyado makita. Tapos tataka ko ano meron dito. So ang cute lang din, may retaso pa dito, no? So may excess. Pero I believe it's movie accurate naman. Now looking at the body, yan, for the body niya, ito yung tsura. Lightsaber hilt, wala siyang kabitan. Yun lang yung disappointing dito. Hindi na naman nakakabit. Katulad kay Mace, katulad kay sino pa ba ibang figure? Well anyway, ito walang kabitan. So yun lang nakakainis. Pero anyway, all good naman. Sabi nila, this is a new mold. This is a mold only for Plo Koon. Yun yung sabi. Okay? Looking at the bottom part, ayan pa. Yan. So for this one, for this Jedi, looking at the back, yan. So grabe yung texture, oh. Ang ganda. Iba yung texture. Pag zoom natin, yun, oh. Iba yung texture na to. Yan o, iba yung texture. Ang ganda. Ang ganda sobra. Para sa akin talaga, na-amaze ako ngayon sa mga gawa ni Hasbro. So it doesn't disappoint. Yan. So hindi sayang yung pera na binayad ko dito. Okay? Now for the legs niya, yan. Ay, natuwa ko dito. Some figures kasi, hindi consistent sa kulay dito sa pins. Yan. So double jointed knees siya. Then, boots niya, yan. So, dito ko natutuwa kasi hindi consistent. Ito, consistent. Yung iba kasi hindi consistent eh. Yung iba, pag brown to, brown din to. Pero ito, naka dark brown, tapos ito brown. Diba? So, I like that. Then, for the boots, yan. So, looking good to. Pati yung parang strap niya, parang mayroon siyang strap pa dito. Pag tinignan ninyo. So, grabe, panalo to. And then, for the shoes, alam niyo yung shoes ng mga sinauna. Ganun yung itsura ng shoes ni pero boots pa siya technically eh. Ayan grabe panalo guys. Ang ganda nitong figure na to. So if you missed out on this guys, you better look for one. Ayan. So guys, if you missed out on this, you better look for one. Then looking at his hands, ito pa yung maganda ng details ng hands niya. So for this one, zoom natin. Hindi ko paniwala. Maski sa hands niya, grabe yung details. Ayan So parang meron yung sa kuko niya. Yan, for his palm, ang galing ganda, Tapos, looking at his arms, yan, he has a single jointed elbow, yan. Pero maganda pa rin yung articulation kahit paano. Then, looking at the other hand, yan, the left side of Plo Koon. So, dito mo nilalagay yung lightsaber. So, ang ganda rin, So, nagtataka ako, eto medyo, hindi, sino lang pala. Yan, okay lang pala. Then anyway, ito, dito mo ipapasok yung lightsaber. So, ang maganda dito, mahigpit yung pagkakagawa. Yan. So, kailangan mo talagang iangat yung kamay niya para mapasok mo yung lightsaber niya. Yan, So, kailangan ganunin mo pa. Okay? And then also, guys,
So since dinidig in na rin naman natin sa articulation, so meron nga siyang neck, di ba? May neck articulation siya. As you can see for this one, meron siyang butterfly joint. Ayan, no? Nakikita nyo? So okay sa akin yan. May butterfly joint siya sa loob. So for me, pwede mo iganon. Yung dito, yung pagkaka-articulate niya, no? Then, meron siyang hinge dito. Yan, no? Hinge. Swivel. Yan. And then, also for the other one, hinge niya dito na na-obstruct lang nitong sa Jedi robe niya. Yung sa loob, yung panloob. Pero, okay naman. So, hindi naman kasi, onti lang yung maging articulation nyo dito for the hinge. Pero, you can rotate for the swivel. Then, as well as for the torso, you can rotate his torso. Yan. And then, looking at his legs, ito yung split niya, pinaka-split. At pwede mo gawin ito. Ayan. So, mapasplit natin si Plo Koon. Imagine nyo si Plo Koon nag-i-split, no, sa Clone Wars o kaya sa Attack of the Clones, no? Ano yung tsura niya, no? Ayan. So, mapasplit natin ng ganito. And then also, you can, ito yung farthest ng legs niya. So, for the knees, double jointed knees, halos maabot na rin yung puwet niyo. Diba? So, grabe rin yung articulation itong figure na to. Panalo. Yan, double jointed knees, hinge, and swivel. Yan. So, yan, no? Hinge and swivel. So, grabe, guys. So, if you don't have this one yet, I recommend you look for one already. Yan. So, that's Plo Koon. No, that's the Darth Vader pala. So, we're done with the history, the box, the details, and the accessories, and even the articulation of the figure. And so what are we going to discuss now is the price, the worthiness, and my verdict for this figure. So una, price. Sa price nito, nagre-range na yata siya ng 1,800. And 1,500 to 1,800. At I'm telling you, hindi na yung bababa ng 1,500. Pag may bumaba ng 1.5 guys, patulan nyo na. So, napakasulit nitong figure na to. Okay? So, yun yung price, nagre-range siya. Pero originally, if binili mo siya ng set, at kung individual price siya, dun sa set na yun, nagre-range siya ng 1.3. So, well, it's a mall retail price. Ganun, 1.3 or 1.4. Pero, ayun nga, kung individual bibilihin, magpapalo siya or maglalaro siya between 1.5 to 1.8. Feeling ko nga abot na ng 2,000 eh. Feeling ko lang ha, feeling ko lang. Pero depende kasi sa production, di ba? Now for the worthiness of this figure. So una, yan, pros and cons muna tayo. The pros of this figure is that ang ganda ng head sculpt. Solid. As in solid talaga yung head sculpt ni Plo Koon. Yan, panalo-panalo talaga. As in accurate talaga para sa akin. So hindi ako na let down, hindi ako nabigo dito sa figure na to. Pangalawa, yung type ng robe niya. Yung robe niya, merong dalawang, may pros and cons mismo sa robe niya. Yung pros nito is that maganda yung texture. Yan. So maganda. Actually, ito yung isa sa mga gusto kong or yung fabric na ginamit dito sa cloak. Yan. So mas maganda, mas gusto ko. Yan. Instead dun sa isa, sa kay General Obi-Wan Kenobi. So ito, iba kasi yung ginamit na texture dito. Or iba yung ginamit na fabric dito. Kaya medyo hindi ko masyado nagustuhan. Okay? So dito, kay Plo Koon, maganda yung ginamit na tela. Yan. Now, ang cons naman dito is that, pros pa rin pala. Yung pros pa rin dito, isa pa is that, ang ganda ng pagkakagawa. Saktong-sakto, yan, hinulma talaga para kay Plo Koon. Okay? Cons dito is that, may hirapan ka natanggalin ito. Especially dito, di ba? May hirapan ka dyan. Then, pangalawa is ito. Para tagang Harry Potter, di ba? Pero kailangan mo na lang ayusin. Well, feeling ko may purpose naman, kaya ganito. Kasi parang it adds effect to the figure. Kapag ka tinupi mo ng ganito, iba pa rin yung magiging feeling niya kapag ka tinupi mo. Instead na parang sinakto lang, pero dito, okay. Okay? So, ganun. Yun yung maganda na sa robe. Now, for the other details pa, yan. So, yung mga pros pa nito is that details maganda, pati sa kamay, ang ganda. I believe this is a new body mold. This is especially for Plo Koon. Yan. So, tama nga yata sinabi, no? So, yun yung mga maganda dito. Yan. Even yung sa lightsaber, well, wala na akong masyado in-expect. Yun lang naman kasi yung talaga sumama. Yan. Now, for the cons naman dito is that
well, yun lang. Lightsaber din talaga yung si Mama at hindi natatanggal yung robe. Yan. Pero pwede mo tanggalin, pero pahirapan. So, for me, okay na rin. So, siguro ang wini-wish ko na lang dito, or ano ba to? This is the first 6 inches na scale, no? So, sana maglabas ng Clone Wars, no? Na Plo Koon, yung merong, forearm dito, yung forearm guard. So, sana maglabas ng ganun, no? Pero, right now, I'm satisfied with this figure. So, tanong is it worth having this figure? So, first off, if you are a Star Wars fan, yan, you must have this figure. So, ako, nung una, yan, hindi ko masyado na-appreciate si Plo Koon nung sa sequels, sa prequels. So, hindi ko siya masyado appreciate kasi onti lang yung screen time niya eh, di ba? Na-appreciate ko siya sa Clone Wars. So, nung napanood ko yung Clone Wars, sabi ko, ay, grabe. Butya, ito na isa sa mga gusto kong characters dito, maliban kila Obi-Wan Kenobi, so on. So, isa sa mga gusto kong characters kasi mild-mannered, yan, napakakalma lang niya, okay lang yung feeling niya pagka nagsasalita, so okay siya. Yan. So, dito, para sa akin, kung Star Wars fan ka, go buy this figure. Kung hindi ka naman Star Wars fan, bakit ka bibili nito, no? Siguro, maybe because of the uniqueness of the head sculpt. Yan, ang ganda tignan. Okay? So, yun lang. Now, ang verdict ko dito, with the pros and cons, yan, sa lahat naman ng figures, may pros and cons, pero solid kasi talaga ito. Sobrang natuwa ako. Yan. Pag natutuwa ako sa figure, talaga binibigyan ko ng mataas score. So, dito, binibigyan ko to ng score na 4.5 out of 5. Wala tayong pina-perfect, no? So, it's near perfect lagi. Kasi, I believe na yung mga figures natin na to is may mga kailangan pa rin i-improve. Okay? So, yun. Pero, in terms of this one, at this age, for me, panalo na siya. Para sa akin, pogi talaga tong figure na to. So, we're at the end of my video, and just a quick shout out, no? I bought this from Animazing. So guys, if you are looking for figures na affordable and also madali kausap, go for Animazing. So just click www.animazing.ph. So you can click at the link at the description below. Okay? So yun lang. So guys, thank you for watching, and I know medyo mahaba yung video natin, no? So medyo naging thorough lang tayo sa mga figures. Pero more videos to come. So please like, comment, share, and subscribe. And if you're new to my YouTube channel, so my name is Mr. Pogi, signing off. So may the force be with you, and guys, please keep on collecting. Stay Pogi! Hey, thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe. I'm also on Instagram at Mr. Pogi TV, at Reddit also r/Mr. Pogi TV, and also in my personal Twitter account at Eduardo.gomez.jr.business. Stay Pogi!